Yan mga boss, punta ko ngayon sa San Juan Excel Driving School main branch for biometrics. Mag-e-bike ako mga boss, mag-e-bike. Nandito na ako sa parking. Ito na mga boss, ready na ako. Sabay na muna. A few moments later. Ito na mga boss, nasa Excel Driving School na ako ng San Juan. May nakapila na para sa biometrics. Ayan yung e-bike ko, doon ko na pinarada kasi wala na maparadahan. Nakaharang Ayan, Excel Driving School, Excel Biometrics San Juan. Nasa loob na ako, nakapila na rin. Ayan, ito na tayo kasi umulan. Ang tayo ko pang pinila, saka ako makauwi. A few moments later. Okay, wala nang ulan, kaya nakaka-uwi na ako. Nakakabas na pala ng auto, sorry. Sabay na muna. A few moments later. Nasa office na ulit ako. Natapos ko rin magbayo. Yun o. Mandala Park. Pure Gold. Shoe Boulevard. Okay.